What's going on mga kabatang? So for today's video, as you can see on the title, Review muna natin. Ulit tayo sa plus sign. All photos ulit. Then, yung background. So, pipili kayo kung anong favorite yung color for the background. Then, I will choose this blue one. Okay, so next one. So, dito ulit sa mga kahilera ng gold tools, effects, beautify, sticker. So, hanap. So, pwede natin siyang gamitin. Then,
lalabas yan. Then may makikita kayo sa baba yung camera. Click nyo lang. Then photo albums, recents, at yung recent na ginawa natin sa PICSART. Then yan, lalabas yan. And then, done. So, pwede na kayo maglagay ng text. So, prank call. Then, meron ditong tilt para mas maganda siya. Pili tayong green. Ano ba green? Move natin siya dito. And yan. So, kung gusto nyo pang mag-type, then yan, add text lang. So, I think naman para sa akin is okay na tong thumbnail ko na to. So, that's it. So, thank you. So, save natin siya. Paano ba i-save? Ganyan. Save to files or save image. Save. And then yeah.